binati og minahal kong matalom nun. Okay, maunay ilang kuan Capitol sa food park guys. Maunay ilang kuan dire entrance ni sa Murabag sa matalong mga doon ay kuan po guys na food Capitol Food Park. Okay, maunay kuan guys ilang entrance ni kung ganahan ta mga ondire mo ni guys ilahang food Capitol dire sa Maasin Southern Leyte. Okay, itong bisitahon guys. Mo ni ilang entrance food Capitol dire sa Maasin Southern Leyte mo nilang murag kuan kanang mo ni ilahang murag activities sa pagkahimugso sa Southern Leyte. Ano guys na balut na mo ni iyahang food Capitol barbecue wood CDO. Katong ganahan mo bisita dire nya o ganahan mo balothan ay balot ay ko kada nata sa Capitolio ground dire sa